Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz, DWDD, Katropa Radio, Iba Tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Isang maganda panaginip at sana'y maganap. Isang bukas na lubos ang pag-asa. Ang mundo ay mapayapa, bawat bansa'y may pag-unawan. Mawawala ang pupot at galit, mananaig sa puso at isip ang pag-ibig. Darating din ang araw, sisikat din ang umaga, ngingitirin ng langit, maghihilom ang mga sakit, hanggat ating mga paay patuloy na nakasayat sa lupa. Sa kalsada ay ngiti ang iyong makikita, mawawalang puot at galit, mananaig sa puso at isip ang pag-ibig. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, maghihilom ang mga sakit. Darating din ang araw, sisikat din ang umaga, ngingitirin ng langit, mawawalang puot at galit. Darating din ang araw, sisikat din ang umaga, mananaig ang pag-ibig, hanggat ating mga paay patuloy na nakasayang sa lupa. The desire to serve is in us, with honor, patriotism, and duty. To say to ourselves with hand on heart that I love doing what I do. To have that Bayanihan vision, which empowers people to come together, stand together, overcome differences, rally behind a cause greater than ourselves, to promote positive change for our families, communities, and our country. Servant soldiers and servant leaders from the Philippine Army have this vision. It is more than just a uniform. They wear a badge of courage, a symbol of peace for a nation worth dying for, fighting for. Huwag kang matakot sa iyong kaaway. Ako'y nandito, nakabantay sa'yo. Kahit ilan sila, hindi mawawala ang aking pinangako sa'yo. Encampment positive. Over. Leadership is the lifeblood of the Philippine Army. Serve to lead. 3 words that comprise a Filipino brand of leadership.
a proud legacy of the highest commanders down to the smallest unit leaders. Sir, we are ready to move. The Philippine Army is one of the most experienced fighting forces in the world. As champions of peace, service to the nation is the core purpose of the Army. Mission! Port, Warden! Azimuth to play! 6100 mils! Decreasing increment! Warriors are made, not born. Only by rigorous training are these hard-bodied soldiers bred, trained, disciplined. The more we sweat in training, the less we bleed in battle. Hard work and dedication to the safety and protection of the people is what the Army lives for. Magiting! Move! Asol! Fire! At the end of the day, it is character that defines the Philippine Army soldier. Sa pag-isip
1134 kilohertz. Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po mga kababayan. Si Rolly Canon nagbabalik dito sa programang Kanyon na sumasa inyo alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Pagpasensya nyo, medyo tayo ay namamalat sa araw na ito, no? Pero ituloy po natin ang ating mga latest updates dito sa COVID-19. Sa buong mundo pala mayroon na pong mahigit 2,000 ang infected by the coronavirus. Sa buong mundo na po ito, more than 2,000 people have now died from novel coronavirus. Hindi lang infected, but ito po yung mga reported na namatay sa buong mundo. Napakabilis ng pag-akyat ng bilang nito. Kasi nung isang araw, parang 1,776 lang ito. 1,776. 2 days ago. As of yesterday, 2,000 ang nangamatay na dito sa COVID-19 na ito. At karamihan dito galing sa China. Ang fatalities ng virus na ito na hanggang ngayon ay hindi malaman kung hanggang kailan matatapos ito, no? Dito sa isang periodiko ngayon, yung mga Pilipino sa cruise ship na nakatenga doon sa Japan, sa Yokohama, Japan, ay ang balita, pababalikin na sa Pilipinas ng Department of Foreign Affairs itong mga in the Diamond Princess cruise ship in Yokohama, Japan. Ito po yung sinabi ni Secretary Locsin. Pero kanina narinig ko, parang maraming Pinoy ang ayaw umuwi sa Pilipinas. They would rather stay in the ship back to the originating country. Kasi ito karamihan dito na 500 Filipinos, mga crew, mga doon mismo nagtatrabaho. Doon sa barkong yon. Ngayon, kaya ayaw nilang bumalik sa Pilipinas sapagkat ang balita, mga kababayan, ang mga Pilipinong ito ay ika-quarantine pa rin. Aside from the 14 days quarantine period in Yokohama, Japan, doon sa loob ng barko, sila po ay ika-quarantine pa rin dito sa Pilipinas ng 14 days. So I think this is the very reason kung bakit ayaw nang umalis sa barko itong mga Pilipino, mga kababayan dito na umuwi dito sa ating bansa. Kasi mantakin
po ninyo naman, sila ay naghintay na ng 14 days doon sa barko. Then later on, pagdating sa Pilipinas, ganun din ang mangyayari. No? Napakatagal yata ng 14 days. That is 2 weeks. Another 2 weeks. Yung mga, so baka isipin ng mga ito, na-quarantine na kami. Pero sabi po ng Department of Health, ay hindi tayo nakakasiguro. Kanina narinig ko si Secretary Duque. We're not sure, sabi ni Secretary Duque, kung ito'y magagaling na. No? At walang findings, walang siguradong konklusyon kung ang mga gumaling na sa barko na ito ay walang recurrence ng sakit. Kung hindi ito umulit pagdating sa Pilipinas. Because this COVID-19 is basically new. This is a new virus. Wala pang masyadong data dito sa virus na ito. Hindi alam kung ano ang pinanggalingan. No? It's not really conclusive na sabi nila galing sa hayop, galing sa bat, o galing sa snake, o ano pa man. But it was not really very conclusive. So, until now, pinag-aaralan pa po itong coronavirus na ito, mga kababayan, sa mga ng malalaking bansa, katulad ng China, ng US at iba pa. So, they are still studying. Of course, ang pinaka-lead agency, o kaya ang leader, o kaya itong nangunguna dito sa pag-aaral nito, itong World Bank Organization. No, not World Bank. World Health Organization. I mean, no? The World Health Organization. Ngayon, nung isang araw mga kababayan, mayroong balita that a cure for this viral infection has been reported, approved by the Chinese government for marketing already. Not only in China, but also in some other places, in some other countries na affected by the virus. Pero let us wait for the recommendation coming from the World Health Organization, no? Secretary Duque. Kasi mahirap ito. Bagong medisina ito, baka itong medisina ito ay hindi rin 100% na effective. And let us also observe the side effects ng gamot na ito. Kailangan ang testing nito ay doon muna sa mga Chinese people. After all, sila naman ang nag-imbento nito eh. Di naman tayo. And after all, itong virus nito ay nagmula naman sa China. Mga kababayan ko. So, ang gamot galing din sa China, ang virus galing din sa China. Anong ibig sabihin yan? Para yung kwento ng lola ko nung araw, na sabi ng lola ko nung araw, doon niya sa isang probinsya na alam niya, mayroon anyang mga mangkukulam doon. At the same time, sila din ang gumagamot. Mayroon ding kwento na isang probinsya, maraming mga tao na kapag pumunta ka doon, kapag hindi ka maingat, lalasunin ka. Pero hindi ka mamamatay kaagad-agad. Yung lason, unti-unti kang papatayin. Unti-unti kang nangihina at saka nagkakasakit. Now, kung alam mo, kung mabalitaan mo na yung mga naglalagay ng lason, ay sila din ang gumagamot. Common knowledge in that community na yung mga taong yun, sila din ang naggagamot. So magpapagamot ka. With this, kapag malikot ang isip mo, ang viral infection, ang virus galing sa China, ang gamot galing din sa China. Mga kababayan ko. So anong ibig sabihin nito?
napakadali ng pagka-discover ng gamot na ito sa viral infection ito, sa virus na ito, coming from China also. Ha? So, kung ang example ng ating programa sa ngayon, kung doon natin ibabase, kayo na po ang bahala magbigay ng konklusyon. No? Mga kababayan ko, bakit napakadali na na-imbento kaagad ng China ang gamot na ito para doon sa virus na ito? This virus is basically new. This is a new, ano bang tawag niyan? Parang bagong klase ng virus. Bagong strain. This is a new strain of the coronavirus. Therefore, kapag bago ito, wala pang masyadong datos sa mga laboratorio. So, bakit napakadali na na-imbento kaagad ng China? Ang ibig sabihin nito, baka during the invention ng virus na ito, na-invento na rin po itong antidote ng virus na ito doon sa bansang China. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Tuloy tayo dito sa Kanyon kasama si Rolly Canon hanggang alas 10 tayo ng umaga. Alright, yung PMA alumni homecoming na dapat sana noong February 14 up to 16, kung hindi ako nagkakamali, no? Dapat noong pa ito, Feb 14 and 15. Usually, idinaraos sa original na nakatakdang petsa ang homecoming ng PMA alumni Feb 14 and Feb 15. Ngunit po, ito ay naurong dahil sa banta ng COVID-19. At ngayon, may balita na ito ay gaganapin sa February 22. Feb 22 na. Itutuloy na po itong homecoming ng PMA. Yung alumni Philippine Military Academy homecoming. At may pagkakaiba lang sa plano sapagkat this time, hindi po bubuksan sa publiko. Normally, kapag walang ganitong klaseng emergency, no? Walang ganitong epidemic, normally this is open to the public. Maraming mga kamag-anak na mga alumni isinasama to witness the celebration. But this time, it's going to be exclusive for the alumni. No? Ang balita, hindi bubuksan sa publiko ang gaganaping taunang alumni homecoming ng Philippine Military Academy sa Fort del Pilar, Baguio City. So, ini-inform na namin kayo, ha? Yung mga nakikinig na mga PMA alumni, kung hindi pa ninyo alam, just in case na hindi pa nyo nabalitaan, if you are listening right now, this is going to be an exclusive event. Itutuloy sa Feb 22 ang alumni homecoming na mga PMA years, no? Yung mga alumni ng PMA, pribado, no? Hindi kasama, walang kasama. Alright, kaugnay nito ay humingi naman ng paumanhin si Tindog, si Captain Cheryl Tindog. Siya po ang tagapagsalita ng PMA sa ngayon. Humingi siya ng paumanhin kung magiging sarado ito, maging sa mga mamamahayag. Nako, wala ding mga press people, walang mga reporter. Ay paano yung mga
paano i-report yung event, no? So, sarado din po ito sa mga mamamahayag. Bahagi pa rin anya ito ng hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID-19, no? Sang-ayon po sa tagapagsalita, hanggat maari ay nililimit nila ang dami ng taong nakakapasok sa loob ng Fort del Pilar. All right. So, okay, this is it, no? Tuloy na po ang homecoming ng alumni ng PMA, but exclusive. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Bumisita pala si Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, si General Filemon Santos Jr. sa kauna-unang pagkakataon sa 53rd sa kauna-unang pagkakataon doon sa Western Mindanao Command pala. Yan. Sa West Mincom. Itong ating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, no? Itong pagbisitang ito ng isang AFP chief ay isang traditional po ito. This is a traditional activity ng Office of the Chief of Staff, no? Para makasalamuha po at maiangat ang moral ng mga kasundaluhan. All right. Sa ginawang pagkikipag-usap po ni General Santos, sinabi nito na sa kabila ng madalas na pagpapalit ng pamunuan ng AFP ay patuloy nitong napagtatagumpayan ang misyon nito sapagkat nananatili ang organization sa pagpapatupad ng campaign plan ng AFP. Alright. Gawin lang daw tuluyan ang paglaban sa teroristang grupo para talunin ito. Okay, so the goal of the Armed Forces of the Philippines is to eradicate terrorism and at the same time siguro itong insurgency dito sa ating bansa. Incidentally, yung mga chismis ngayon circulating around that on February 25 magkakaroon daw po ng tuloy-tuloy na rally para ibagsak ang Presidente Duterte. Kahapon may mga balita na nakadyaryo, no? Saying that Joma Season is making his forecast na mayroon daw na mga dissatisfied na mga sundalo na nagbabalak yung mga maka-US na sundalo na nagbabalak na i-coup-data si Presidente. Alam po ninyo, tinawanan lang po yan ng Malacanang eh. Pinagkibit balikat lang po yan ng Malacanang. Kasi maraming hindi naniniwala doon. Isabi nga ni Sal Panelo, this is just a dream of Joma Season. Panaginip lang ito ni Joma Season. Or maybe nagbabakasakali na may mahikayat siya. Just in case na mayroon nga talagang mga sundalo sympathetic to the U.S. government who would like to stage a coup against this administration. Nagbabakasakali lang eh. Para magkaroon ng motivation itong mga disgruntled na mga sundalo kung mayroon man. Pero wala kami nababalitaan ganun eh. Ha? Sabi nga ng Palasyo, it's just a dream, it's a fantasy. Ni Joma Season. Paano mo
mapapabagsak ang commander-in-chief na very popular sa kanyang mga nasasakupan at alaga niyang kanyang nasasakupan at maayos ang kanyang pamamalakad. How can you do that? Kaya sabi dito, ngayon, nagsalita na din ang Armed Forces of the Philippines. No? Kahapon, ang Malacanang lang ang nag-react dito sa sinabi na season that some military soldiers are planning to stage a coup against Duterte. Yung mga sympathetic to the U.S. because this is maybe in relation to the scrapping of the Visiting Forces Agreement. Sabi ni Sal Panelo, tagapagsalita ng Malacanang, it was just a dream. Walang ano yan. Parang kumbaga sana, wala yan. Pinagkibit balita lang, wala yan. Parang gano'n. Ngayon, yesterday I was looking for a news item regarding the reaction of the Armed Forces of the Philippines. Wala ako nakita kahapon. But this time, ladies and gentlemen, mayroon na pong sagot ang Armed Forces of the Philippines sa bantang kudita versus Duterte. Ang sabi po ng Armed Forces of the Philippines, ganon din. Nananaginip lang si Season. Nananaginip umano ng gising si Communist Party of the Philippines founder Jose Maria Season sa pagsabing hahantong sa kudeta ng militar upang ibagsak ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dahilan daw sa pagbasura nito sa Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos. Ito po ang mariing reaksyon kahapon ni Armed Forces Chief of Staff ni Armed Forces spokesman, Brigadier General Edgar Arevalo, nang matanong sa issue. Okay. Sabi ni Arevalo, General Arevalo, nag-i-ilusyon siya, referring to Joma Season. Nag-i-ilusyon si Joma Season, itinutulad niya ang AFP sa kanyang teroristang hukbo ng New People's Army na ang kanyang mga utos ay nilalabag at hindi sinusuportahan ang kanyang mga paninindigan. This is according to General Arevalo, the spokesperson of the AFP. Kasi nauna po na sinabi ni Season na dismayado daw ang malaking puwersa ng militar matapos ipadala ni Duterte ang Notice of Termination ng BFA sa Embahada ng Estados Unidos kung saan posibleng planuhin na ng malaking puwersa ng AFP officers at enlisted men ang coup d'etat upang ibagsak ang administrasyon. Ito yung sinabi ni Season. Pero, sinabi po ni Arevalo na inaasahan na ang mga ganitong linya ni Season at hindi na ito dapat pang pag-ukulan ng pansin. Yan. Just like Malacanang. Ganon din sinabi ng palasyo. Wala yan. Parang ganon. Panaginip lang yun ni Season. Di ba? So this is the same reaction coming from the Armed Forces of the Philippines, just like the earlier reaction of Malacanang.
Tuloy tayo sa Kanyon kasama si Rolly Canon hanggang alas 10 ng morning sa Double D Radio. Alright. Okay. 23 na rebelde pala sumuko sa Mindanao. This is good news, no? Mayroon na naman tayong panibagong surrenderies, mga former rebels. 23 members of the New People's Army sumuko sa Sarangani at Davao Oriental or Davao Occidental. Alright, ito ang kinumpirma ni Lieutenant Colonel Ronaldo Valdez. Naku, kapangalan ng artista, no? Ha? Marami mga kapangalan ng artista sundalo. Lieutenant Colonel Ronaldo Valdez. Kala ko artista. Kilala si Ronaldo Valdez, di ba? Kapangalan lang ito. Marami mga kapangalan eh. Si Joseph Estrada nga may kapangalan, taga Mandaluyong noon. Parang, ano yata siya eh. Parang tricycle driver. na nakabangga eh. If I remember it right, na nabalita yun sa isang tabloid, Joseph Estrada ang pangalan. Ngayon, maraming ganon, di ba? Maraming ganon kakaparehas. Ngayon naman, isang lieutenant colonel sa Army, Ronaldo Valdez. Kapangalan ni Ronaldo Valdez, no? Siya po ang battalion commander ng 73rd Infantry. Okay. Sang-ayon po kay Colonel Valdez, nagpasyang sumuko ang mga rebelding ito at pinaigting dahil lang sa pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa mga rebelde sa naturang lalawigan. Alright, so there is an additional 23 former rebels or 23 surrenderies now coming from the CPP-NPA New People's Army na bagong-bago na sumuko. Congratulations to all of you. At least maaga kayong nagising, no? Maaga kayong natauhan, naumpog ang ulo ninyo muli. To return to the folds of the law. Kasi naligaw kayo, but this administration is very open-minded and with an open hands also to accept you para you can join the mainstream society. At at the same time, marami pong mga biyaya na naghihintay sa mga surrenderies nito. Under the ICLIP program of the government. Congratulations to all of you. Ang Kanyon magbabalik pagkatapos po ng ating station ID and pakinggan po muna bago ako bumalik mamaya-mayang konti, pakinggan ang top of the hour news. In the meantime, let's have a short break. Ito ang DWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWD 1134 kHz. Ngayon na! Magandang umaga. Sinimulan na ng mga tropang militar ang pag-aani ng mga organikong gulay at prutas sa malawakang reserbasyong militar sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija nitong Lunes. Ayon kay Brigadier General Henry A. Robinson Jr., Assistant Division Commander ng 7th Infantry Division, iaani ng Army 7ID ang kanilang mga pinaghirapang tulad ng okra, talong, sitaw, pechay at kalamansi sa Hardin ng Lunas. Ang Hardin ng Lunas ay ang pinagsamang pagsisikap ng Philippine Army at Tarlac Heritage Foundation sa ilalim ng pangangasiwa ni Chair Dr. Isabel Cuanco Suntay na ang layunin ay linangin ang mga hindi magagamit na kampo at gawing itong produktibo para sa ikakaunlad ng militar personnel at ang kanilang pamilya. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako inyong Junior Katropang si Witty, nagbabalita dito sa DWD Katropa Radio. Iba tayo.
Ito ang DWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become.
DWD 1134 kilohertz. Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Okay, kanina nabanggit ko yung mga sinasabi ni Joe Masison tungkol doon daw sa mga sundalo. Dito sa isang balita dito, ang National Security Advisor si Secretary Hermogenes Esperon Jr. ay nagsabi na yung rumor na ito tungkol sa balak na kudeta against the president, no, ay hindi dapat paniwalaan. Kasi naniniwala siya dito sa professionalism ng ating mga kasundaluhan ng ating Armed Forces of the Philippines. At may hamon po si Esperon, mga kababayan. Sabi niya, come out and be erased, no? Ito yung headline ng isang periodiko, no? Sabi po ni Secretary Esperon, if they are really brave, they should come out, identify themselves, or else they remain as rumor mongers. Di ba? They're nothing. Ito yung hamon ni Secretary Esperon. Tama nga naman, no? Kung mayroon man, kung may katotohanan yung sinasabi ni Joe Masison, they should come out. Otherwise, tama si General Esperon, they're nothing because duwag sila. No? Mayroong mga plano pala pero ayaw magpakilala. So, may kaduwagan. So, ito, mga kababayan, hindi dapat paniwalaan at dapat i-dismiss kaagad itong mga balitang ito. Hindi ako alam po ninyo, nagtataka ako kung bakit this is the second day, the third or the second day, na ito po ay kinicarry, dinadala po ito ng mga broadsheets, mga tabloids, at iba pang mga periodiko with nationwide circulation. So, okay. Dumako po tayo sa politika sa ating bansa, mga kababayan. Nung isang buwan, last January, nabalitaan po natin na maraming mga kongresista ang lumipat doon sa National Unity Party o itong NUP. Kung hindi ako nagkakamali, mga 9 or 13. I cannot recall the exact figure kung ilang kongresista ang lumipat galing sa ruling party na PDP laban, ngayon nasa NUP na. At sabi ko nga, ganun talaga kapag nalalapit na po ang ending ng isang administrasyon, sapagkat 2 taon na lang po, mga kababayan ko, magkakaroon na tayo ng eleksyon para sa bagong presidente. Sa ngayon, ang presidente ay si Presidente Duterte under the PDP laban na ngayon ay ruling party. Na sabi ko nga sa inyo nung araw, itong PDP laban ay ang lumalaban lang dito isang senador, isa lamang na senador nito. At isa lamang na kongresista, no? Kung hindi ako nagkakamali, sa Kongreso, ang PDP laban ay si Congressman and former Speaker Alvarez, mga kababayan ko. At sa Senado, ang PDP laban na original, kasapagkat ito po ay anak ni Nene Pimentel, itong si Coco Pimentel. Kaya nung araw, nang manalo si Presidente under PDP laban, isang senador lang po si Coco Pimentel at saka isang kongresista, si dating Speaker Alvarez. Nang lumaon, nang nagtagal, ay naging majority party.
Sila na ngayon ang controlling party ng administrasyon. Pero because of the fact that the President will step down on June 30, 2022, yan ang last day ni Presidente Duterte sa kanyang kapangyarihan, marami nang lumilipat sa ibang partido. Kaya ito yung sinasabi ko, expect that within this year there will be positioning, magkakaroon ng realignment ng political forces dito sa political system ng ating bansa, mga kababayan ko. No? There will be more defections. Expected naman po ito. It does not necessarily mean na hindi sila believe o hindi sila kumbinsido na maayos ang pamamalakad ni Duterte. It doesn't mean like that. But this is a political positioning para sa susunod na eleksyon. Alam niyo, ito'y naglalaro. Ang mga politiko po ay kadalasan naglalaro po yan. Pumupusta po yan, pumuposisyon po yan para pagdating ng susunod na administrasyon, nandiyan pa rin sila. So, there is another report now. According to the report, the ruling Partido Demokratiko Pilipino or Laban, PDP Laban, yesterday lost another member in the House of Representatives after biliran Representative Gerardo Espina Jr., yung anak ito ni Jerry Espina, na very popular nung araw, no? Si Jerry Espina ay politiko, isa din po siyang taga-media. Mayroon siyang television at sumusulat siya sa periodiko noon, si Jerry Espina. At naging kongresista din siya doon sa kanilang lungsod, sa kanilang probinsya. But now, itong biliran representative, yung kanyang junior, si Representative Gerardo Espina Jr. defected to Lakas CMD Party. Ito po ang partido politikal kung saan nanalo naman si President Fidel Ramos, mga kababayan, itong CMD, itong Lakas CMD. Ngayon, sabi ko nga, because of the upcoming election, itong nalalapit na election, national election on May 2022, nagkakaroon po tayo ng positioning ng mga political parties. No? Yung sinasabi ko sa inyo na realignment of political forces dito sa ating bansa. So, lahat ng partido politikal, they're planning to revive their prominence, itong kanilang kalakasan sa politika. No? Lakas, CMD, they would like to be recognized again. They would like to be at the lead again dito sa mga political parties. Itong National Unity Party also, na second biggest party, second to the Lakas, second to the PDP Laban, no? Ay lalo pang nagpapalakas ngayon. Pati na rin po itong Lakas CMD ay nagpapalakas din po ngayon. Asahan po natin yan that within the middle of this year and probably before the year end, marami pang tatalon na mga kongresista, sa mga alkalde, mga gobernador, marami pang tatalon yan sa iba-ibang political parties, mga kababayan ko. Asahan na po natin, normal po yan kapag nalalapit na po ang eleksyon. Ituloy po natin ang ating kanyon kasama si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Sabi po dito ng Palasyo ng Malacanang,
through the presidential spokesman Sal Panelo na nagsabi that ang ABS-CBN needs a law to extend its franchise. No? Sabi dito, the palace said lawmakers should pass a law extending the validity of the ABS-CBN's franchise, which expires on March 30, if they are really inclined to renew it. Now, this is according to Salpanelo. No? Kasi earlier, narinig ko ito si Representative Albano, Antonio Albano, ang Vice Chairman of the House Committee on Legislative Franchises, said that in practice, no, rule of thumb na nangyayari in the past, sabi ni Albano, ang kanyang opinion, ABS-CBN may be allowed to operate while Congress debates bills to extend its franchise. Pero, hindi ganun kasimple po yan. There is no law to that. Di ba? That is only a matter of practice. Kasi hindi controversial, hindi nagiging controversial. Inaalaw, parang konsiderasyon sa mga broadcasting entity. But in this particular case of ABS-CBN, because there is a controversy, there are allegations of violations of the franchise. Therefore, hindi ito the same. So, yung rule of thumb na sinasabi ni Congressman Albano at saka ng ibang mga senador, yung in practice nangyayari na they continue to operate even with expired franchise, it will not happen this time. Mark my word, hindi yan mangyayari ngayon. Kukwestiyonin talaga yan. Ipapasara yan. Kaya, tama si Sal Panelo, there is a need. I think the solution for this is the proposal of Franklin Drilon. Naalala niyo, si Drilon, sabi niya, mag-file tayo ng joint resolution to be signed by congressmen and senators. Majority. Ngayon, sa resolution na yan, sasabihin natin that we would like to extend the existing franchise of ABS-CBN. I think that is the nearest solution. Nearest legal solution to the problem of ABS-CBN. This is maybe what Panelo was saying, that ABS-CBN needs a law so that it can continue to operate. Mga kababayan ko, siguro ito yung sinasabi niya. Ako naniniwala na kapag na-aproban ang resolution na yan, mga kababayan ko, by a joint resolution by Congress, palagay ko, legal yun. Iyan ang solusyon, mga kababayan ko. Kasi a resolution, a joint resolution is just like a law, mga kababayan ko. Pero ito naman, the question is, will the majority of the members of the House will approve it? Sa Senado, nakakasiguro ako. Kasi marami ng mga senador ang nag-express ng support. Naniniwala ako na sa Senado, maaring mangyari yan. But the question is, sa 304 members of the House of Representatives, makakakuha ba ng majority sa 304 members of the House na lahat ng kongresistang ito kaalyado ng presidente?
Kahapon po, nagsalita sa press con si Lieutenant Colonel, Police Lieutenant Colonel Espinido, si Joey Espinido, tungkol sa kanyang pangamba na with his name's inclusion to the list of Malacanang ng mga police officials engaged in or involved in the drug activity in the country, ay maaari daw siyang ipapatay. Maaari daw siyang patayin at maaring ang papatay din sa kanya ay mga pulis. No? Sabi dito, government could go after me, sabi ni Espinido. Pushed against the wall with this inclusion in the president's lists, drug watch list. Police Lieutenant Colonel Joey Espinido told in an interview in Cebu that the government could go after him and kill him. Itong pangamba niya. No? At the same time, following his statement, there was a failure of intelligence on the drug watch list. PNP General Archie Francisco Gamboa said the issue would be investigated, saying that that was an internal matter to the National Police Command. There would be no other entity that would kill me, sabi ni Espinido. It would be the government, the police, he said. Ayan. Okay, kasi napasama si Espinido sa 357 police officials na nasa drug list. Na marami talaga nagtaka rito. Ha? Marami talaga nagtaka rito. No? Paano at sino ang naglagay sa drug list na ito? Bakit nailagay sa drug list nito? Iyan ang mga tanong na dapat ipahayag ng Philippine National Police. Bakit yung isang pulis ninyo na lumalaban sa droga na naniniwala ang presidente ay isinaman nyo sa drug list? O, di ba? Sino ang nagsama nito? Paano nakasama? At bakit isinama? Yun ang tanong. Kanyon, si Rolly Canon. Pero wala namang nakalagay na doon sa suspension ni Espinido. Ha? At doon sa inclusion niya sa drug list, wala namang sinabi kung bakit he was included. The most logical way for the PNP leadership is to explain why Espinido was included in the list. Di ba? Dapat sabihin ng PNP na Espinido was included in the list due to the following reasons. Hindi lang yung sabihin na kasi, nandiyan na siya iimbestigahan namin siya. Hindi pwedeng ganun. Kailangan bigyan ninyo ng due process itong tao. Kaya medyo disappointed si Espinido. Unless na there is a very strong evidence na talagang involved siya. But in the absence of any evidence or strong evidence, if that's just a hearsay, ay hindi po, it's unfair to the police officer. Kanyon, si Rolly Canon. May balita nga that Espinido might be reprimanded by the chief of staff of, by the PNP chief, si General Gamboa. Kasi maaari daw i-reprimand siya ng insubordination for discussing too much about his inclusion to the drug list. Di ba?
Oh. Kasi internal matter daw yan, ay kanyang publicly, siya daw po ay nagsasalita ng marami tungkol doon sa drug list ng Pangulo. Sang-ayon kay Gamboa. That is an internal matter. Kaya baka daw pinag-aaralan nila kung i-reprimand nila si Espinido at kasuhan ng i-charge ng insubordination. Talaga naman na. Ayan ang problema kung ang amo mo hindi na naniniwala sa'yo. Ang naniniwala na lang yata kay Espinido ngayon, yung mga nakakakilala sa kanya, at ang palasyo ng Malacanang. Kasi si Presidente tiwalang-tiwala sa kanya eh. Marami ng bagay na pinatunayan ni Espinido na talagang siya ay seryoso sa paghabol ng mga drogista, mga drug lords sa ating bansa. But of course, on the other side of the coin, imbestigahan talaga. Kasi hindi naman natin pwedeng i-discount ang possibility that baka naman talagang may involvement siya. So, we can never discount that possibility. Kaya, a thorough investigation, but let us not condemn the police officer as of this time. It is too early para ikondina natin si Espinido. At it is too early na sabihin natin na he is really involved in the illegal drug trade in the country. Kanyon, si Rolly Canon. Minutos, 25 segundos makalipas ang alas 9 ng umaga dito sa Kanyon ni Rolly Canon. Magbabalik hanggang alas 10 pagkatapos nito. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
labanan upang wala nang masasaktan. Bakit di na lang tayo magtulungan nang makamtan ng kapayapaan, kaunlaran? Halika na, kumapit ka ngayon. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Tulad mo, ako rin ay tao, nananalaytay sa ating laing Pilipino. Kapatid ko, iisa tayo, may damin at maroong puso. Magmahalan tayo, Pilipino. Bawat tama ng bala ay doble ang sakit. Bawat patak ng luha, dulot ay pait. Galit sa isa't isa'y tuluyang kalimutan. Bigyang daan ang kapayapaang walang hanggan. Halika na, kumapit ka ngayon. Kumapit ka. Oh, Pilipino. Tama na ang sakit, kalimutan mong ika'y galit. Kapayapa'y huwag ipagkait. O ating buksan ang puso at isipan para sa kapayapaan. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Oh, tulad mo, ako rin ay tao, nananalaytay sa atin lahing Pilipino. Kapatid ko, iisa tayo, may damdamin at mayroong puso. Magkaisa tayo, ang Pilipino. Magkaisa tayo, ang Pilipino. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon, kanyon, si Rolly Canon.
Okay, ituloy natin ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga kasama ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon. Ito palang isang power firm na Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation, o ito yung PISAM Corporation. Dito sa isang balita, mayroon pala itong utang sa gobyerno ng 95 billion. Sabi sa balita sa ngayon, a joint committee in the House of Representatives discovered, take note, discovered 95.3 billion pesos in unpaid debts by the power firms and electric cooperatives to the Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Ang may utang pala, mga kababayan, yung mga electric cooperatives, yan. Kasi sabi ko nga, depende sa pagkasulat ng balita, sabi ko nga, nagtataka ako kanina, hindi naman magkakautang ng ganito ang gobyerno sa gobyerno itong PISAM. Kasi kung hindi ako nagkakamali, this is operated by the government. So ang may utang, sang-ayon pala dito sa balita ngayon, na ang may utang pala itong mga electric cooperative sa iba-ibang mga probinsya. Itong iba-ibang mga power firms, no? As a result, those debts will be passed on to the Filipino people. Itong pinakamasaklap. And this is unfair. This is unfair. Kinukonsente ninyo ang mga electric cooperative na magkautang sa inyo ng bilyon-bilyon. And then later on, kapag hindi nagbayad kasi ibinulsa ng mga direktor, mga incorporators ng mga private electric cooperatives na ito, ang pera nila, hindi nagbayad sa gobyerno, hindi nagbayad dito sa PISAM, sisingilin ninyo kami. Sisingilin ninyo ang mga tao, the consuming public. I think this is unfair. But this has been a practice already, no? Actually, kahit nga dito sa Meralco, may mga na-discover nung araw, no? Na itong mga